Tapos testingin ko na kung kaya nga talaga siyang iwain ng plastic spoon. Yun o. Ito, init. Amoy lechon siya, oh. So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayo lahat? Ang episode natin ngayon, magluluto tayo ng sobrang malambot na crispy pata. Yung kayang giwain ng plastic spoon. May niready na nga pala akong tubig na mainit dito. Isasalang ko lang yung pata. At maglalagay ako ng sibuyas, luya. Siyempre, mag-a-add din ako ng bawang. Hinati ko ng sagit na yung isang bawang mga kasolid. Meron din akong laurel, tsaka pamintang buo. At lalagyan din natin ng star anise, yun, know? At maglalagay din tayo ng asin. Dinagdagan ko konti yung asin mga kasolid, kasi hindi naman nakakalat to, tatapon din naman natin yung sabaw. At siguro tatakpan ko muna to, bigyan muna natin ng 30 minutes, tapos check natin mamaya mga kasolid. So yun mga kasolid, pagkalipas ng 1 oras na pagpapakulo, ang ginawa ko ng 1 oras kasi nung 30 minutes, hindi pa siya malambot talaga. Tingnan natin. Yun o, sobrang lambot na, boy, sipat o. Ang sarap po. Talagang masarap to. Plastic spoon yung pang-slice natin dito. Saka po, madali po siyang guyain. Yun o, sobrang lambot na o. At papalamigin ko lang to bago ko isalang mga kasolid, yun, know? Update mamaya mga kasolid. At sa mga bago pa lang po sa channel mga kasolid, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po. Yun, know? Yan, pwede na siguro to mga kasolid, oh. Babaligtarin na natin. Sobrang lambot, oh. Kaya lang natin maluto yung kabilang side, tapos balikan natin mamaya. So yun, pwede na siguro to mga kasolid. Set aside na natin. Yan, oh. Tapos testingin ko na kung kaya nga talaga siyang iwain ng plastic spoon. So yun, dito na magkakaalaman kung kaya nga hatiin ng plastic spoon ang ating crispy pata. Yun, oh. Ano to, oh? Kaya nga, boy, sipat, oh. Sobrang lambot, oh. Hindi man lang napuputol yung ano natin. Yun, oh. Sobrang lambot po talaga. Kayang-kaya, oh. Ito, oh. Init. Amoy lechon siya, oh. Yan, oh. Lambot, boy, sipat, oh. Yun, oh. Grabe.
So yun mga kasolid, ito na akin nilutong sobrang napakalambot na crispy pata na kayang hiwain ng plastic spoon. Ito yung ginamit namin kanino. Kitang kita nyo naman kanina mga kasolid kung gaano siya kalambot. At meron din tayo sausawan na toyo, suka, tsaka ang mahal na sibuyas, mura na ngayon. At dahil na-bless ang pagkain, pa ano gagawin? Kailan na po? Meron din tayong Mang Tomas dito. Buhos na lang natin dito sa ating, yun o. Yan. Sige po, isipat ko na ito. Malutong o. Yan. Yun o. Dinakot na ni Boy Sipa yung sa kanyo. Sausaw natin dito, Boy Sipat. Dito sa, saan mo gusto? Dito. Oh, cheers tayo. Kain po. Ang lutong po. Malutong tapos malambot oh. You know? Lasang-lasa yung nilagay natin ano. Star anise. Ito yung masarap dyan oh. Doon natin ng sili tsaka toyo. Nag-extra kami ni Boy Sipat. Kain po. Sarap. Mang Tomas. Yun o. Try natin yung laman. Lambot to. Ano? Yun o. Laman. So natin sa Mang Tomas. Sabay subo. Yun o. Napakalambot niya, mga solid. Dito tayo sa balat. Sausaw natin dito sa toyo. Yun o, kuwang-kuwa. Sarap. Grabe. Sobrang lambot to. Mang Tomas. Ito malambot to ba isipang? Sumama lahat oh. Grabe. The best. But
Pakita lang natin gano'n sa kalambot. Yung kain dakotin, no? Sausaw natin sa Mang Tomas. Yun, no? Lambot, oh. At sana po mga kasolid, sa bago pa lang po sa channel, yung mga bagong viewers natin, sana po mag-subscribe na kayo mga solid. Maraming salamat po. Siguro last na lang ako. Ikaw boy Sipat, tapos ka na ba? Ito tayo natin yung balat. Walang sauce. Yun, malutong tapos sobrang lambot. Cheers tayo. Siyempre, hindi natin uubusin yung taga-off-cam, yung mga nasa likod ng camera. Patitikman natin. Ano, nabusog ka ba? Opo. So, yun mga solid. Sana po nagustuhan nyo ang aming masayang kainan. Sobrang lambot na crispy pata na kayang iwain ng plastic spoon. At sobrang maraming salamat po sa ating mga subscriber at sa mga walang sawang nanonood ng aming mga video. Anong, hanggang dito na lang? Hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.